Obserbahan na pala ni John Nite noon na hindi na happy si Kuya Germs. Kasi hindi na siya happy at that time. Ano pa rin ako? Continue pa rin ako. I do a lot of corporate. Beautiful people, it's me, Omarjun Estado. Nandito kami ngayon sa Newport Mall. Kasama ko si Natita Chi, ang dating sekretary ng yumaong TV host, actor, and komedyanting si Mr. German Moreno. He is also known as Kuya Germs Moreno. At saka si BFF Banshee. Kikitain namin ang pamangkin ni Kuya Germs na si John Nite dito. Mas pinili ni John dito sa Newport Mall. Kung sa bagay, social naman ang dating ng place or mall. Pati ako na-amaze. Yung dalawa madalas na kasi rito kaya no reaction. Char, Tom Jones na kami, as in, gutom na kaya we have our lunch here sa one of the restaurants in Newport Mall. Niyaya naman kami ni John na kumain ng lunch nung dumating siya at sagot niya ang bayad. Ang galing naman. Sabi namin, katatapos lang namin kumain kaya nag-coffee lang kami at nag-lunch naman siya at masaya ang kwentuhan namin with John Nite. Hi beautiful people, interview o chikahan with John Nite ngayon. In charge sa Kurati sa Young Hopefuls, nung nagpunta na ako sa States, si John Nite na ang nag-handle sa Teen Star ng Walang Tulugan ni Kuya Germs. Urirarin natin si John Nite after ng... John, after ng Master Showman, wala na, tapos si Kuya Germs yumao na rin. Ano yung life mo after doon? Alam mo, ikaw lang nagtatanong sa akin ngayon. Now I feel important. Of course. Hindi. Actually, by choice yon. Because a lot of things are going out. Mga talks dito, ganito, ganyan. Parang, oo naman. Kasi sabi ko kanina by choice. Kasi when he died, medyo kailangan i-absorb ko muna lahat, di ba? Ano next plan ko. Although, bago siya namatay, I mean, alam mo, nasa medical field din naman ako. Kita ko naman. Pero it was, I didn't know that it's gonna be that early. Kasi hindi na siya happy at that time. Ano pa rin ako? Continue pa rin ako. I do a lot of corporate shows. Mas nakaka-travel na nga ngayon sa mga probinsya na hindi ko nagagawa dati. So, nakita nyo naman natin sa Resort World. Malay-mal, bibrak dito sa Resort World, di ba? Ganun-ganun. Naurirat din namin kung may upcoming project si John. Well, let's see. Wala pa, di ba? Pero, yeah, I'm going to be in Mariveles first week of May. Wala na kayo rito. May kasama ko sila Dulce dyan, si Jerry Raid Hopper, si Imacast, marami actually. Hermana Mayor kasi si Max Cecil and Ypres. Ako naman, ang mas maganda ngayon, I own my time. Dati hindi eh, walang choice. I own my time. But I'm not gonna stop. Ikaw nga, June, sabi mo, di ba? Pag nananalate na sa dugo mo for so many years, hanap-hanapin mo. Di ba? Kaya, ganun lang yan. Chill lang tayo and life is short. And nagka-pandemic na nga eh. Thank God na patapos na tayo. We're just waiting for the declaration of the World Health Organization. And always, doon naman ako lagi naka-ano. Yun ang kasabot kayo sa taas. Alam naman ni Ate Church yan. Nakakala nila, lose out ako. Wala na si Kuya Germs, si John Nite lang babalik. But actually, wala talaga. Wala akong ganun, wala akong thoughts. So I'm not entertaining yet. It's just that ang ano ko kasi talaga, kaya ako nag-enter kasi one thing, gusto ko talaga. I was fed with showbiz money, di ba? Daddy ko. Actually, ang daddy ko pala, sa 22nd, yung Mutianang Pasig, The Late Roger Nite. Yan ang original kwarta o kaon with Pepe Pimentel. Opo, siya po ang daddy ko. Kahit pa po akong bata. So, it runs in the family talaga, in the blood. Actually, no? Kuya Germs, di ba? Tapos ang given na yun. Sister ko, si Yvonne Nite Elicaño. Ano, writer sa PTB4 yan. DPI na Ara. Hindi nalaman. Akala ko lang si Kuya Germs eh. Tapos ang brother ko, si Roger, nasa theater. Kasama nga ni Kuya Boyabunde. Yung mga Jesus Christ the First Heart. Kaya lang, nag-migrate lahat ang family ko sa States. Kaya ako lang natira dito dahil I was in medical school at that time. Tinapos ko lahat, ganito ganyan. After graduation, pumunta ako sa States. Pre-med ko kasi is physical therapy. Challenge ko yun while preparing for the board exams doon sa medicine. So, kaso, siyempre pag nandun ka, alam nyo na, you came from the States. Dapat, you're on your own eh. Ayoko namang independent ako ever since eh. Lalo na ako lang natira dito. Lahat sila na, challenge ko yung board ng physical therapy. I got a high grade. So, hindi na ako nag-intay na isang taon dati. I remember ko yan. I was working for LA Doctors Hospital. Ako yung head. So, nakuha ko yung license ko. Nag-set up, naging traveling physical therapist ako, which was, ano, hot na hot nung araw na yun ako. Parang ako pioneer eh. Kasi ang dami mga medical students, graduates din, nag-physical therapy. So, shinare ko sa kanila. Nasa Texas sila eh. Ah, pwede pala yun, dyan, ganito, ganyan. Oo. Sabi ko, basta, doktor nga dito, hindi pwedeng mag-offer ng rehab services without a licensed physical therapy. Yung natutunan nila yun. Hanggang ngayon, ginagawa na nila yun. Lahat yung ginagawa ko hanggang I decided na to come home and join Kuya Germs. Sabi ko nga kanina sa bucket list ko yan. Of all the people, ang dami niyang natutulungan. At saka ako naman, hindi ko pinipilit ang sarili ko. Parang there was a spot in my heart na parang meron akong kailangan gawin, ganito ba? Kasi nga, I was exposed, daddy ko, parang bata pa, di ba? Tita Betty Show, wow! Binabagay mo Tita Betty Show, tagal ng ilang dekada na, sila Kuya Ay, sila Ate Lud, di ba? Inabutan ko po yun, blessed lang po siguro ako ni God with this docs, right? At saka, hi kay Doktora. So talagang choice mo rin, hindi mo na talagang pinagpapatuloy yung paging doktor. I did it for many years, oo. Pero I packed my clothes para sabi ko, magkaroon ako ng time to work still with my uncle, Kuya Germs. Kasi sabi rin ng mama ko sa States, oh, pag uwi mo doon, samahan mo na si Herman. Kasi walang kasama si Kuya Germs eh. So I lived with him. Oh, yeah. So kaya ever since, in fact of all the cousins ko nga, even Federico din eh. Because he left, he got married at an early age. So talagang ako yung pinakamatagal din in terms of ano na talagang magkasama kami sa bahay ni Kuya Germs. Yan pa rin sa Balen. Nung nag-join ako noon, parang na-revitalize siya eh. Parang, yung may show ako abroad, siyempre sasabihin ako, pwede kaya si Kuya Germs, tatanungin ko lang, dito naman sama ka sa amin. Sama yan. Japan, ilang beses ko ng Japan. Guam, sumuko na nga ako. Hi, Sir Emilio Uy ng Guam. Sumuko na nga ako. Sabi ko, baka naman magsawa na yung mga tao dito sa Guam. Those were the good. Uy, sino hindi matutuwa doon, di ba? Gusto mo na yung ginagawa mo, you don't exert effort kasi yun na talaga, craft mo. On top of that, gagawin, ano, pakayaran ka pa. And they give you the happy treatment, yung accommodations, na lahat naman ng mga artista gano'n. So, ano pang hahanapin? Talaga nag-enjoy ako. All those years, alam naman nila, ang mga brohang sekretarya yun na dati nga ang ano sa akin, ang market sa akin. Si John Nite, kunin mo yan. Hindi nagpe-presyo yan. Gusto lang niyang mag-perform ganito ganyan. Pero siyempre later on, hindi na ako dollars. Peso na ako. Natuto na. Nung namatay si Kuya Germs, for many years na, nung hinintay ko kasi yung parang ano niya, alam mo, parang awkward kasi ako, uncle ko siya eh, di ba? Actually, nagdaan din ako sa stage na paano ko iti-treat ito? Paano ko lulukohin? Or mag-joke ako sa uncle ko? Baka pagdating ng bahay, sitahin ako. Dumaan ako sa ganon. I'm trying to find my place sa show namin. Of course, syempre, sumabak ako sa GMA Super Show dati. Kasama ko lang dati sila Sharo, sila Don, sila Gretchen, sila the big ones, si Raymond. Pero ang ano ko naman, since ang training ko naman, very people-oriented ako eh. Ang salita ko, very fluid ako in English and Tagalog. So, nag-blend in ako kaagad. And probably nga, kaya ako na, matyaga ako, hindi ako umaalis sa stage. Kaya pag nandun sila sa loob, tatawagin mo, wala pa, alam naman nila yan. Siyempre, mga stars sila at that time. Ako lagi hinihila ni Ate Vera. Diyan, ikaw na nga doon, ganito, ganito. Siyempre ako, I review. Kumbaga, I do my homework before I go. Possible questions by the usual dati. May album ka, how many ka, from what recording company, do you have any show? The usual lang. Wala naman nagturo sa akin actually through observation para mag-blend in ako. Naging confident ako, tapos yung time na na-feel ko na pinakawalan na ako ni Kuya Germs. Meaning na, kasi dati pag siya nag-host, siguro mag-host, to a point, mag-hostan lang yun ng 30 minutes, di ba? Tapos bibigay na sa akin, I'll run the show na. Doon ako nag-ano ng confidence ko talaga na, accepted na ako para may validation na. Pero matagal na yon. So, nag-grow na ako when I had that opportunity with Kuya Germs. Parang nakuha ko na yung confidence niya, yung hindi naman sa belief o parang yung trust niya, yung suporta niya. Kasi akala niya dati naglalaro lang ako. Ano nga niya dyan? Itong pamangking kong ito, ang ganda-ganda ng buhay sa Amerika, clinic ng ganyan-ganyan. Gusto pa sumali sa magulong daigdig ng show. Kaya kami ni Jackie dati, pag nasa show kami, oh, nagsisimula na si Kuya Germs. Parang imamime ko yung sasabihin ni Kuya Germs bago ako palabasin. Ito, ayun. Kasi alam ko na yun eh. Kaya tawa kami ng tawa. Na-enjoy ko na lang. Sabi mo, by choice na lang yung mga ano, project mo. Yeah, after nung namatay si Kuya Germs. Kasi hindi ko na-imbibe yun. Kasi parang sa bahay namin, parang ako lahat eh. Kuya Germs naman, o dyan, recording, o dyan, di ba? O ganito, ganyan, o how I was really involved with the show. Pero hindi ko naman kinailangan. Kasi ang appreciation ko, pamangkin niya ako, inutusan lang ako as pamangkin. Pero we're doing the show, parang gano'n. Pero ako alam ko, minsan ako pa nga nagsishare out ng pera ko sa recording eh. Di ba? Yeah, alam nag-lysa yan, di ba? Tapos pagpili doon, hindi na alam may mali. O dyan, ba't ganyan yan? Ba't ganito? Ba't sintonado? Ganito, ganito? Alam mo, hindi nakita ng mga tao yun. That's why, nasusurprise sila. Nung ako na lang, parang I know it all. Parang, alam mo, i-overshadow kasi ano. Eh, sino ba naman si John Nite? Wala pa ako sa katiting nun. But a lot of people made a big deal out of it na dati may mga nasasapawa ko daw si Kuya Germs dahil, eh, Inglesero ko eh, di ba? Hindi nila alam pag mayroong foreigner or whatever. Ikaw, naka-front. Oo, frontliner. Hindi ko na dyan. Hindi ka rin tumayo ka doon, pakuha ka na si, yes, ganyan-ganyan ka na lang. Oo, alam, hindi alam ng mga tao yun. Kaya kala nila, bago uminit pa ulo niya, kunyari puro bagets yan, syempre dapat may, ano matawag, timon ba yun? I mean, somebody to be there, to carry the group. Yes. Kaya ako, o ikaw, makinig ka dito, makatanong yung, kasi ganun ang problema nung dating pag nagtitrain ng mga bata, di ba? Hindi nakikinig, parang lutang, tinanong mo na, tapos sa susunod, o, how are you? Parang, ayaw ni Kuya Germs, sabi ko sa'yo, makinig ka, hindi yung parang minimemorize mo yung question mo, pala, sa pamemorize mo, tinanong na, hindi mo napakinggan. Kaya ako, up to now, not for anything, I humbly say it na, yung mga nakikita natin mga shows ngayon talaga dito. Si Kuya Germs sa television, yung mga talent search, patterned naman lahat sa ginawa ni Kuya Germs. May discussing kami, may acting, may, di ba lahat, di ba? So masasabi ko, kahit na 10 years lang ang tinuloy ng That's Entertainment ng Ara, pero wala pa rin, today na, conviction ako dyan, wala pang makakahigit sa level na inabot ng That's Entertainment. Because today, yung mga galing ng That's Entertainment, hindi nga alam ng mga tao, ay, galing pala si Judy Adel, ay, si Plolo pala doon. Hanggang sila Ara. Sino ba yung mga mamayagpag ngayon? Si Isko, marami na siyang produkto na sumikat, nakilala. You can't argue with success. Yung nangyari na track record. So, nobody can contest that. So, I say that with conviction. Kasi nandun na ako, nabutan ko. Kaya lang, Lilo lang, syempre, pag meron ka sinabi, tasky, like, ganito, ganyan. Ako, chill lang natin up to down nga eh. Kaya naano yung mga ibang tao na kahit wala, matagal nang walang tulugan, siguro mga 7 years na. Pero hindi nawawala si John Nite. Hindi porkit wala naman ang walang tulugan, wala na rin yung John. Visible pa rin si John Nite kahit wala na ang walang tulugan at si Kuya Germs. Ako naman, honestly, nalaman kung John Nite ako nung namatay si Kuya Germs. Wala naman sa utak ko yun o ano, kasi sabi nila, ako ang papalit ganito. Hindi ko pinangarap yun. Kaya hindi ako stress, kaya ganito ito. Hindi ako pressured. Oo nga eh, sariwa. Hindi ako pressured, hindi ako stressed. Fresh na fresh. So, hindi katulad dyan iba oh, fresh din yan. Oh. Mga virgin pa. Sa ibahe ka. Kaya nga nung nag-respond ka lang kay Ate Chuchi, ay, nandito ko pala, June. Hello, hi sa'yo. Then, nag-invite tayo. Sakita ko ang video nyo na nagaganong-ganong kayo. Yung pala kayong tatlo rin ang makikita ko dito. But I think, yan ang lagi sinasabi ni Kuya Germs eh. Hanggang ngayon, well, na-imbibe ko na yun. Na yung pakikisama mo, yan talaga ang mag-ano na longevity mo eh. Kaya yung sinasabi ko kanina, yung namatay si Kuya Germs na nalaman ko lang si John Nite ko. Kasi dati, I gave him, Kuya Germs yan eh. Nung nawala siya, tsaka ko lang na-feel na pag nasa event ako, lalapit, ba't hindi mo pinagpatuloy? Kung ganun, nag-pandemic, nagka-show ako online with Jovan, One More Night with J&J. isang tao po lang doon sa artista. Guest na sila. So, yung mga tinanim namin dati, ngayon ko lang, you know, you reap what you sow naman. Yes. Di ba? Eh, kami naman, wala namang star sa amin. Yung pinakasikat na ano namin, nagigis namin, tapos yung mga puro wannabes, sinasabi nila walang karapatan, di ba mga sikat na ngayon. Love you all and thank you for the support all these years and yung mga nakakilala pa sa atin, don't you worry, who knows? It might be back in a different genre or in a different form. Walang Tulugan and of course That's Entertainment. Thank you!